Utawaray ngayon. Buwas ito, sigurado. Ha? Makatupat-tupat, malugan niya ang kalop. Hinada malahiyakan bus idi papalit. Bakit ito ang kalop? Yan, okay na. Hindi ko balik pa dito. Oo, yung ito na lang. Pag na dito kuha. Ini man. Ha? Ikuan na lang adi kay. Ako ba nanay? Oo. Doon dala ko tutol. Ha? Sunod. Sunod. Oo. Pagka ano, tapos na. Kita, bus ko tutol niwak. Ayaw na. Iba na ito. Diri, di. CR, hindi? Oo. Hindi ma-CR? Oo, diyan na lang daw ilagay. Ano na, ito hindi. Ha? Gawas. Kay haligo, turay kusina. Nadiri iya. Ito kasi nabuti mo. Oo, siring ako waray. Diri makakuan. Siring iya. Ayaw kay may wala waray kuno kusina. CR nga tiklopon. Tiklop la. Sus. Bibili ng tae ito da sa loob, kakalat. Tiklop lang nga CR ba? Tiklop, tagaw, oro. Labog. Labog. Oo. Lakaranas ako niyan. Haparanas. Oro. Putot-putos, tiklop. Oray pa kayo himon toilet dito ba plastic good. Tiklop lang nga CR nga eh. Gawas lang. Kamakuri iton balay nga waray toilet, Diyos mio. Ori daw. Sobra-sobrang kamakuri. Lilisan ka kumapas na eh. Oo. Yan, hinauran. Andin to gud bulo dan nakadtupan hirahabulo dira. Tatay Idi. Nakadto pa bulod. Saus kayan uruan dito surup. May halas pa lang na oro. Hingko kurihang ga dito. Guys, linagyan na lang muna namin ng ano, yung kahoy sa tasiyero muna temporary. Kasi walang pera. Wala pa budget. Mag-iipon ulit kami ng ano, material. Kasi supposed to be rooftop yan eh. Pero sa ngayon medyo dahan-dahan lang na paggawa. Medyo yero muna, kwarto munang kuan, pinaka-importante. Tapos padahan-dahan naman tatapusin yung iba. Yun. So yun, ito wala na yung kahoy dyan, yung ugat ng nyug at saka yung doon wala na. Yan. So yun guys. Yan, yan. Ito yung daanan niya. Alam nyo ba, ito dito ha, binibinta pa yan dyan. Doon banda, marami nang nakabili doon. Mostly yung mga nagkapag-asawa na mga foreigner. Meron silang mga itatayo na doon, mga bahay. So dadami talagang bahay dito sa looban. Okay, ito, bakanting lote pa yan. Siguro ang bakante pa dito ay maabot pa na mga kalahating hektarya. So kung may mga interesado, pwede pa ditong
interesadong bumili, magpagawa ng bahay, ito dito. Yan. Available pa yan. Itong amin 213 square meter lang ito. Yung doon mga nakabili na, may mga nabili na sila doon 1,000 square meter, mga ganon. Dito, yan. So hanggang dito na lang guys. Kayo uwi. Ito yung daanan namin temporary papunta sa simbahan. Ganyan. Temporary kasi ang plano dito ng barangay gagawin daw itong kanal na yan, galing yan sa doon sa tubig sa bundok. So may liguan doon. Gagawin simentohin ito, lalagyan ng takip. Yan ang parang ganyan din. So sa ngayon, ito muna yung daanan temporary. Ito na, dali dito. Dito dali. Ayaw ha. Yan, ito yung daanan, ito yung simbahan. Yan, ito. Ito yung entrance, bilyaran. Diyan bilyaran yan. Ito simbahan. Doon yung daanan papunta sa bahay ko. Yan. Uwi na ako. So ito na yung National Road, punta na doon. So hanggang dito na lang muna, bye bye.